Ezekiel, Kabanata 27. Sinabi sa akin ni Yahweh, Ezekiel, anak ng tao, awitan mo ng panaghoy ang Tiro. Sabihin mo sa kanya, lunsod ng Tiro, lunsod na nasa bunganga ng dagat at nakikipagkalakalan sa mga bansa sa malalayong dako. Ito ang ipinapasabi sa iyo ni Yahweh. Tiro, ipinagmamalaki mo ang iyong kagandahan at sinasabing wala kang kapintasan. Ang tahanan mo ay ang karagatan. Ikaw ay ginawang tila isang magandang sasakyang dagat. Mga piling kahoy, buhat sa bundok Hermon ang tablang ginamit, at ang palo ay kahoy, buhat sa Lebanon. Ang mga sagwan mo ay ensina, buhat pa sa Bashan. Mga tablang cedar, buhat pa sa Cyprus. Ang matibay mong kubyerta at may disenyo pang garing. Hinabing lino, buhat sa Ehipto ang iyong layang, at siya mo rin pandila. Telang kulay ube, nayari sa Cyprus ang bubong mo. Mga taga-Sidon at Arvad ang iyong taga-sagwan. Ang mga tripulante, mga dalubhasa mong tauhan. Ang mga karpentero mo'y sinanay pa sa Biblos. Ang nakipagkalakalan sa iyo ay mga tripulante ng iba't ibang barko. Mga taga-Persia, Lydia at Libya ang bumubuo ng iyong hukbo. Mga kalasag at helmet nila ay nakapalamuti sa iyong mga dingding. Mga taga-Arvad ang nakapaligid sa iyo, at mga taga-Gamad ang nasa iyong bantayan. Ang kanilang mga kalasag at helmet ang lumulubos sa iyong kagandahan. Ang Tarsis ay nakipagkalakalan sa iyo. Ang kanyang minang pilak, bakal, lata at tingga ay ipinagpalit niya sa mga pangunahing paninda mo. Ang Javan, Tubal at Meshek ay nagdala sa iyo ng mga alipin at kagamitang tanso bilang kapalit ng iyong mga produkto. Kabayo at asno naman ang ibiniyahi sa iyo ng Beth Togarma. Nakipagkalakalan din sa iyo ang mga taga-Rhodes. Maraming lugar sa baybayin ang dinalhan mo ng paninda. Karing at pangil naman ng elepante ang kanilang ipinalit. Nakipagkalakalan din sa iyo ang Syria, Esmeralda, purpurang pinong lino na nabuburdahan ng maganda, batong koral at pulang ruby ang ipinalit niya sa mga pangunahin mong produkto. Trigo naman, olibo, pulot-pukyutan, langis at balsamo ang ipinalit ng Huda at Israel sa mga kalakal mo. Ang Damasco ay nagdadala sa iyo ng inumin na yaring Helbon, puting lana, inuming yaring Uzal na siyang pamalit sa kinuhan niya sa iyo. Mga kagamitang yaring bakal, akasya at kalamo ang iyong inaangkat. Magagaspang na lanang panapin naman ang dinala sa iyo ng Dedan. Ang Arabia naman at ang mga pangunahin ng Kedar ang pinanggalingan ng kailangan mong kordero, tupang lalaki at mga kambing. Nakipagkalakalan din sa iyo ang Seba at Raama. Ang dala nila'y lahat ng uri ng piling pabango, mamahaling bato at mga ginto. Nakipagkalakalan din sa iyo ang Haran, Kane, Eden, Asur at Kilmad. Mamahaling damit na asul at bordado, alpombrang magaganda at iba't ibang kulay at natataliang mabuti ng kordon. Ang mga ito ang ibinibiyahe nila sa iyo. Mga malalaking barko ang pambiyahe mo ng iyong mga produkto. Ikaw ay punong-puno ng mabigat na kalakal sa gitna ng karagatan. Dinadala ka ng mga tagasagwan mo sa iba't ibang lugar. Ngunit binayo ka ng hangin mula sa silangan at nawasak sa gitna ng dagat. Ang iyong kayamanan, kalakal, mga marinero
kapitan, taga-kumpuni, mga ngalakal at mga kawal ay kasama mong nalubog sa dagat nang ikaw ay mawasak. Mga lugar sa baybayin ay nayanig sa sigaw ng mga tagasagwan mong nalulunod sa gitna ng tubig. Wala ng tao, isa man sa mga barko. Nag-alisan na ang mga tripulante. Tinangisan kanila ng buong kapaitan. Nilagyan nila ng alabok ang kanilang ulo sa kagumulong sa bunton ng abo. Nag-ahit sila ng ulo, pagkatapos nagbihis ng damit panluksa at nanangis ng kapait-paitan. Ang panaghoy nila ay hinaluan pa ng panaghoy. Sino ang nawasak sa gitna ng dagat na tulad ng tiro? Tanong nila. Ang mga kalakal mo ay pantugon sa pangangailangan ng marami. Dahil sa yaman mo at paninda ay bumuti ang buhay ng mga hari. Ngayon, ikaw ay wasak na sa gitna ng karagatan. Lumubog na kasama mo ang iyong mga produkto at mga tauhan. Ang lahat sa baybay dagat, pati na sa katihan, ay nagtatakang natatakot sa iyong sinapit. Katapusan mo na, mawawala ka na ng lubusan. Lahat ng mga ngalakal sa daigdig ay takot na takot at baka matulad sila sa iyong sinapit.